Gandahan mo para pumantay. Yan. Bawal daw buksan yan, sabi ni Tito Magdo. Nasaan ba si Takdo? Baka nagde-deliver ng mga paninda. Umilikot. Ayan din yan. Akin na, alisin mo yan kamay mo to. Alis, kamay. Itaas mo, hindi makita. Mahal to, ganito malaking chocolate. Nasa 1,000 to. 1,000. Oo nga. Chocolate yan na malaki eh. Oo ba? Aluin mo na yan, princess. Ito lang eh. Aluin mo na yan. Ayun yung panghalo po lang. Ayun o. Aluin nyo na. Ayun yung panghalo. Ayun o. Sa baba. Si Paul, bulag. Cellphone kasi ng cellphone eh. Alis! Alis! Baka mabanlian pa kayo dyan. Huwag mong papatayin, matigas pa. Naman natin, oh. Matigas pa. Kumain nga lang natin. Yan. Pag ano yan, masyadong malakas yan, baka ano yan. Bala na umilit yan, tapos masunog yung ibaba. Ganun yun, pwede daw masunog yan.